kumusta mga ka-anime? Chapter 687. Pero bago yan, happy birthday din sa ating ka-anime na si... Simulan na natin to. Hindi ka na talaga natututo, Ichiko. Ang lahat ng ginagawa mo ay para sa ikakabuti ko. Gaya nga ng sinabi ko sa iyo noon. Parang ikaw na din ang pumatay sa mga kaibigan mo gamit ang mga kamay mo. Ang tangi mo na lamang magagawa ay huwag ka na makialam sa labanan na to. At hintayin mo na lang ang kamatayan mo. Sa totoo lang, matagal na itong napagdesisyonan. 1,000 taon na ang nakakaraan. Sa kabilang panel, isang flashback ang magaganap kung saan ang labanan ng mga Quincy at mga Shinigami ay nagaganap 1,000 taon na ang nakakaraan. Isa kanta nga, Yamamoto. Bakit mo pinipilit na protektahan ang isang bagay na babagsak na? Sa mga alagad ko at sa tulong ng iyong walang takot na division ay kaya natin bumuo ng isang mundo. Ang iyong mga Shinigami ay talagang brutal kung iisipin at maaaring ang aking mga Elite Eastern Reader ay hindi ito kakayanin. Sa kabilang panel, makikita ang batang si Unohana kung saan ay ang Kenpachi sa kasalukuyang panahon kung saan ay napakarami nangang napatay nito kasama ang isang hindi pa kilalang kapitan habang ang isa pang karakter ay tila natutuwa sa pagtapos sa mga Quincy. Aaminin ko na hindi ko inaakala na may ganyang kang kapangyarihan pero hindi ako kayang pigilan nito, Yamamoto. Ayon naman kay Yamamoto, ang kapalaran mo ay mamatay sa lugar na to. Anong sinabi mo? Ang aking kapalaran? Pero ang tanging kapalaran ko ay tapusin ang Diyos nyo o ang Soul King. Pero ikinagalit ni Yamamoto ang binanggit ni Yohabaha tungkol sa Soul King. Pero ikinagalit din ito ni Yohabaha at ayon sa kanya na walang karapatan si Yamamoto dahil ang Soul King ay ang kanyang ama na ikinagulat naman ni Yamamoto. Mukhang sa itsura mo na yan ay ngayon mo lamang narinig ito. Ito ang katotohanan. At ngayon, napagtanto mo na ang iyong minamahal na hari ay ang uri ng tao na magpapadala ng mga tulisan upang patayin ang kanyang sariling anak? Mukhang nagawa mo ng maayos ang trabaho mo. Pumunta ka dito para tapusin ako? Pagkatapos ay hindi mo ipapakita ang bankay mo? Mukhang ito na ang oras para ipakita ko sa iyo ang katulad ng kapangyarihan mo pagdating sa lakas. Tama na ang mga walang kwentang sinasabi mo. Walang silbi ang kamatayan kung hindi makikita ng mga mata mo ang aking San Kanotachi. Heto na ako, Yohabaha. Ayon naman kay Yohabaha, nakikita ko na ito pala ang kapangyarihan ng iyong bankay. Mukhang hindi mo pa ito nakokontrol lang maayos at mukhang napakalakas pa rin ito. Paano kung mawala ka sa kontrol? Hindi mo ba ito iniisip sa hinaharap? Pero habang papalapit siya kay Yohabaha ay unti-unting nawawala ang apoy niya o ang San Kanotachi. Tingin mo ba Yamamoto ay isa akong kriminal? Nagkakamali ka. Kabaligtaran ito. Tignan mo ang sarili mong kalooban. Bakit parang nahihirapan ka? Huwag ka nang magkunwari na may pakialam sa mundong ito. Ipakita mo kung sino ka bilang isang halimaw. Mukhang hindi mo naiintindihan ang sitwasyon sa ngayon. Mukhang hindi mo alam kung ano ang nangyayari. At yan ang malaking kapintasan mo. Mukhang iiwan ko na ang lahat sa'yo. Huwag mo akong bibiguin. Pero habang nagsasalita si Yamamoto, ang Ryujin Yaka mismo ang tila nag-tridor sa kanya at nagdulot ng pagsabog. Sa kabilang panel, naramdaman nila Unohana ang nangyaring pagsabog na nagdulot upang magpanik ang mga tao. Habang tumatakbo ang lahat ay may isang bata na lumapit kay Unohana at tinanong kung sila nga ba ang nangangalaga sa lugar na yon at hiniling na tulungan sila. Pero tila ang kriminal na si Unohana at walang awa sa pagpatay ay tila nagbago nang makita niya ito. Susubukan niya nga itong tulungan pero ayon sa ibang Shinigami na huwag na siyang magsayang ng oras at kinakailangan niya nangang umalis. Dahil dito ay hindi niya na alam ang gagawin niya. Para sa mga ka-anime ko na naguguluhan, bakit natataranta si Unohana? Ito ay dahil sa panahon na ito ay wala siyang pakialam sa buhay. Tanging pakikipaglaban at pagpatay lamang sa mga kalaban ang gusto niya. Pero iba ang sitwasyon na to dahil kinakailangan niya nga itong iligtas. Sa kabilang panel, isang batang Chojiro sa Sakibi ang nakikipaglaban sa isang Eastern Reader.
Teka lang, huwag mo akong tatalikuran, hindi pa ako patay. Kabaligtaran sa akin ang epekto ng iyong kuryente. Ikaw si Chojiro, tama ba ako? Tingin ko ay hindi mo kayang gampanan ang iyong trabaho bilang isang shinigami. Ako nga pala si Borchard, Godfired, isang Eastern Reader. Salamat sa kidlat mo. Ngayon ay handa na kitang tapusin. Tanggapin mo ang ating cutting sage. Pero ang pag-atake na ito ay hinarang naman ni Sasakibi gamit ang kanyang kuryente. At direkta nga itong tumama sa dibdib ng kanyang kalaban. Hindi ko inaakala na sobrang bilis nito. Mukhang nagkamali ako sa pagtansya dito. Mukhang kanina ka pa nasa bankay mo. Pero ayos lang, kahit na nabutas mo ang dibdib ko, ay hindi ito sapat para mapatay mo ako. Maya-maya lang ay mauubusan ka na din. Ayon naman kay Chojiro, hindi ko alam kung anong klaseng kakayahan mo o ano ang kapangyarihan mo. Pero mapapahiya ang pangalan ni Dono Ijisai kung matatalo lang ako ng kagaya mo. Ako si Borchard Godfire, the device. Isa lamang akong sisidlan na ginawa sa kapangyarihan ng aming hari. Ang buhay at kamatayan ay walang silbi sa akin. Isa akong prototype ng aming hari sa kanyang bubuhing mundo. Teka, anong nangyayari? Lumilindol ba? Mukhang eto na ang katapusan para sa inyo at ang pagsisimula ng bagong era para sa amin.